tumayo. Umikot po tayo at batiin natin ang ating mga kapatid at ibigay po natin ang ating pinakamatamis na ngiti sa oras na ito. Sige po, tayo po ay umikot at batiin po natin ng magandang umaga ang bawat isa. Smile, you look so beautiful. You look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Sing, smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Amen. Praise God. Sabi nga po, in everything, give thanks to the Lord. So, ngayong umaga po, let us thank God. Let's thank the Lord for He's given us another day to live. Amen. And sabi po sa kanyang salita, that we should die to ourselves. Ano pong ibig sabihin nun? Katulad po ng aawitin natin ngayon. No longer our ways, but His will be done in our lives. And as we sing this song, let us intune our hearts to just worship our living God and allow His will alone to happen in our lives. Amen. Behold you face to face, God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer wasting, no longer my ways, and let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you as we'll follow you. We'll follow you, Jesus. Come on, church. Let's sing it with our whole heart. Standing in awe of your grace,
on in our lives, O God. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. My Jesus. I'll follow you. Let's declare it. Let's declare it with our whole heart. Amen. Oh, Jesus. I'll follow you. Hallelujah. Yes, oh God, truly, Lord. You are the love of our life, oh God. You are our Lord, oh Lord Jesus. Hallelujah. And we will lift you up, Lord, not only today, but every day in our life, oh God. Oh, hallelujah, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord, for this very important day, oh God. Tunay nga dakilang Diyos, oh God. Kami po ay lubos na nagpupuri sa iyo sa umagang ito, Lord. Nandito na naman, Lord, sapagat patuloy naming nararanasan ang pag-ibig mo, Panginoon, O God, sa bawat isa. Sa pagising pa lang namin sa umaga, Lord, nandun na ang kadakilaan mo at kabutihan mo na patuloy naming nararanasan, Lord. Although hindi ka po namin nakikita, O God. At sa araw na ito, Panginoon, O God, sa araw na ito ng aming pananambahan, dakilang Diyos, O God, salamat po ng marami, dakilang Diyos, O God. You've given us the privilege, O God, to worship you in this praise, in the spirit and in truth, O God. Kaya naman, Panginoon, bago po kami lubusang magpuri sa iyo, Panginoon, O God, hallelujah. Kami po'y nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, hinihingi po namin sa iyo ang kapatawaran sa aming mga kasalanan, paglilinis sa aming mga karumihan, at patuloy na pangunawa sa aming mga pagkukulang. Dahil hindi nga alam namin hindi ka makakakilos, O God, sa aming kalagitnaan kung kami ay may karumihan, O God. But then, Father God, thank you. Dahil ikaw ang Diyos na laging tapat, Panginoon, O God. Nandun ang pangunawa mo, Panginoon, O God, at ang pagpapala mo, ang pag-ibig mo na kami lagi mong pinapatawad, Panginoon, sa sandali ng aming pagdulog sa iyo. Lord, salamat po, O God. At sa amin pong worship service na ito, dakilang Diyos, ipinagtitiwala po namin ito. Itinataas po namin sa iyo, Lord. Wala kaming hinihiling, Panginoon, kundi ang maranasan namin ang iyong presensya sa aming kalagitnaan, O God. Let your Holy Spirit be upon our midst, O God. Yo, hallelujah, Panginoon, O God. Pagpalain mo, Lord, ang bawat parte ng service na ito, Panginoon, O God. Pagpalain mo ang lahat ng anak mo na gagamitin, Panginoon, O God. Tatayo dito sa unahan, dakilang Diyos, O God. Lord, especially ang worship team, Panginoon, O God. Continue to bless them and to anoint them, Lord God, with a humble heart, with a clean heart, Lord, with a worshiping heart, O God. Hallelujah, yes, O God. Lord, wala pong magagawang kaway sa aming kalagitnaan dahil wala kaming ibang itataas, Lord. Wala kaming ibang pupurin at sasambahin. Dadakilain, Lord, dahil ang deepest desire ng aming puso ay ma-please pa ka, Panginoon, sa araw na ito, Lord. Pagpalain mo po ang iyong anak na gagamitin, O God. O Lord, hallelujah, sa paghahayag ng iyong salita. Lord, let your fullness of anointing be upon her, Lord. Hide her under the shadow of your cross, O God. Let you be far exalted, Lord, at siyang patuloy na mababa, Panginoon, O God. At sa amin pong mga nakikinig, dakilang Diyos, O God. Prepare our hearts, O God. Prepare our hearts, O Holy Spirit. Makapasok po kami sa iyong presensya. Lord,
mangusap ka sa bawat isa. Katagpuin mo ang lahat ng aming mga tanong o concern, Lord God. Panginoon, we are expecting great things will happen today, Panginoon. Habang sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, at pinakikinggan namin na yung salita, O Lord. Panginoon, mangungusap ka sa bawat isa. At kami ay lalabas sa bahay sambaang ito na magaan ang pakiramdam. Punong-puno ng pag-asa. Dinagdagan mo ang antas ng aming pananampalataya. Dahil ang salita mo ay buhay na nangusap sa amin. Oh, thank you, Father God. Thank you, Father God. Lord, salamat po ng marami. Panginoon, sa mga kapatiran po naming Lord, on the way pa sa paparito, Panginoon, ingatan mo silang lahat. At kaming lahat na narito, Lord, oh God, clothe us with your robe of righteousness, oh God. Lord, salamat, Panginoon. We can thank you enough, Lord. Ngayon pa lang, Panginoon, nagdideklara na kami, Panginoon, oh God, hallelujah, na tunay nga po, Lord, ang tagumpay ay ibibigay mo sa amin, Panginoon, oh God. Dahil wala kaming inaasam, kundi ikaw, ang presensya mo, ang kapag-ibig mo, at ang pagkilos mo sa aming mga buhay. Salamat, Lord, sa iyong mga angels, oh God, na nakapalibot na sa lugar na ito. Walang pwedeng gawin ang kaway upang kami ay destorben, oh God. Dahil tunay nga po, Lord, ang gawaing ito ay para sa iyo lang. Thank you, Father God. We praise you. We glorify your name. We extol you, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Good morning, church! Amen. Muli pa sabihin mo sa iyong katabi, good morning! Yan, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. So this morning, muli tayo po ay narito upang magpuri sa ating Panginoon. At nais po ng Panginoon, kapag tayo po ay sumasamba, tayo po ay nagpupuri, tayo po ay merong pagkakaisa. Amen? Amen. Tignan mo nga yung katabi. Sabihin mo, tayo ay magkaisa sa pagpupuri sa ating Diyos. Tayo ay magmahalan. Amen? Kaya po sa umagang ito, muli, tayo po ay sama-samang magpuri. Sama-samang sumamba sa ating Panginoong Hesus. Lahat po ng anak ng Diyos, sumigaw ng Hallelujah! Mas malakas, Hallelujah! I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Hey! Whoa. Oh. Yeah. There is a place we can seek His face, changed in His presence, touched by His grace. There is a sound, I hear it all around. Worship is rising, and people crying. Come on, church, we will sing. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song of praise, a song for all of the reaching. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Never the same, it's taking my chain. There's freedom in Jesus, power to save. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Come on, we will shout the name of Jesus. We will sing. I want to sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. Come on, church, we will sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise.
the whole earth sing. Let the whole earth sing. Once again we will sing. Never the same, never the same. He's taken my shame. Yes, Lord. His freedom in Jesus. The power to save. Oh, there is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Come on, shout the name of Jesus. Shout out His name. We will say, I want to sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sings a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. Come on, we will sing. The whole earth sing. Oh, hallelujah. Sing hallelujah. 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 Say hallelujah. Come on, lift up your voice and sing hallelujah. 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 I sing hallelujah. Hallelujah. Hey. Hallelujah. I want to sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Hallelujah. Come on, church, we will sing hallelujah. Oh, sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Say. Hallelujah. Hallelujah. We give you praise. Pwede ba sa umagang ito, once again, we will declare, sabihin natin, God, you are glorious! God, you are glorious. Mas malakas, sabihin natin sa Panginoon, God, you are glorious! God, you are glorious. Yes, Lord! Glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise go. Come on, we will shout. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Oh yes, Lord, your love remains. Your love remains forever and ever. You stay the same. Come on, let's shout it out. Shout it out if you know He's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Say, glorious.
Come on, lift up your voice. Shout it out and Glorious. Yes, you are, Lord. Make it louder. Say, Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise. Glorious. You are glorious. God, you are. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains. Sing forever. Forever and ever. You stay. Come on, church. We will praise the name. Shout it out, if you know it's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Oh, make it louder. Make it louder. Shout your name. Jesus, we shout your name. Jesus, we Make your praise. glorious. Shout it out. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Woo. Yes, you are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Yes, Lord. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Oh, sing, shine, shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Come on, let's declare. You are glorious. You are glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Make it loud. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise. Glorious. Shout it out and glorious. Make it loud. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make Your praise. glorious. Come on, shout. You are glorious. Oh, we praise your name, oh Lord. You are a glorious God. You are an awesome God. Oh, we give you the highest praise. Oh, we worship you. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, oh Diyos. You are a glorious God. You are a magnificent God. You are an awesome God. Tunay nga, Panginoon, you are worthy of all the praises of your people. Lord, sa bawat awit namin sa umagang ito, ang iyong pangalan lamang ang maitaas sa lugar na ito, Panginoon. For you are worthy. Church, patuloy nating sambahin ang ating Panginoon. Patuloy nating ialay ang ating puso, ating papuri sa ating Diyos sa buhay.
my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. So you are worthy. Worthy is your name, Jesus. Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. And now my shame is gone. I stand amazed in your love undeniable. Your grace goes on, and I will sing of your goodness forever. You are worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Sing, Lord, you're worthy of all the praise. Your name, shout the name, Jesus. You deserve the praise. Sing, you are worthy, Lord. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. You deserve. Oh, church, sing, you are worthy, Lord. Your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Oh, you are worthy, Lord, for the praise, for the glory. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory. Oh, fill this place with your glory. You alone. You're the name above. Oh, we will sing. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our. You're the name above all names. Say, be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name. Come on, sing it once again. Be exalted. Exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone. You're the name above all names. Come on, praise the name, worship the name. Lord, you're worthy for the praise, for the glory. Lift up your voice, lift up your heart, sing a new song, sing a new song. Oh, praise the name. Worthy is your name, Jesus.
once again, church. Come on, praise the name of Jesus. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore, for endless. We will sing your praise, oh Lord our God. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the stream, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Come on, speak the name of Jesus. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, once again, shout the name. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, your name is power, your name is healing. Come on, let's declare Your name. everybody declare the name of Jesus in our family, in our life. Oh, break every stronghold, shine through the shadows, burn light of fire. Oh, your name is power, your name is healing, your name is life. Come on, speak the name of Jesus. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like the fire. Oh, for the last time, there is power in the name. Your name is power, your name is healing. Sing your name, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like the fire. Oh, palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Come on, lift up the name of Jesus in this place. To you all the glory and honor. To you the praises and adoration of your people. Come on, praise the name of Jesus. You alone be glorified in this place. You alone be magnified in this place. We shout your name in our lives. We shout your name in our family, in our church, Lord. Oh, we thank you, Lord, for there is power in the name of Jesus. Oh, we thank you for your presence. Oh, we thank you for your presence, Lord. Oh, salamat, Panginoon. There is power in the name. Oh, there is healing. Thank you, Jesus. Lord, receive all the praises, the honor, the glory. Jesus, the King of Kings and Lord of Lords. We thank you, Lord, for this wonderful day. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for the lives of each and every one. You bring us here, Lord, for a divine purpose. Salamat po, Panginoon. Receive all the honor, the praises, and glory, Father God, in Jesus' name. Amen. Bigyan na po natin ang malakas na palakpakan ating Diyos na buhay. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Praise the Lord. Bago natin marinig ang salita ng Diyos, ay tinatawagan natin ang mga bata upang sila ay ating ipanalangin. Amen. Praise God. Ang mga bata po ay regalo ng Diyos sa mga magulang.
Sabi ng awit 127 verse 3, children are a gift from God, a heritage from the Lord. Yan po'y kayamanan o mana natin mula sa Diyos. Kaya po, ang mga bata po special sa Panginoon yan. Sila po'y mahal na mahal ng Diyos, kaya atin pong ito na ating makamay sa kanila. Ipanalangin po natin. Sige po. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa mga batang ito na regalo mo po sa mga magulang. Sila po'y kayamanan, Panginoon. Sila po'y binigyan mo ng buhay. Salamat sapagkat ang mga bata pong ito'y lalaking may takot sa iyo. Ang mga batang ito'y lalaking naglilingkod sa iyo. Kaya naman, Panginoon, nire-release ko sa kanila, Lord, ang iyong biyaya, ang iyong karunungan, talino, kalusugan, kalakasan. Pagpalaan niyo, Diyos, sa mga bata pong ito, sila'y lumaking mabuti at may takot sa iyo. Naglilingkod sa iyo, Panginoon. In the name of Jesus, Lord, may your protection, may your covering be upon them, O God. Habang sila po'y lumalaki, Panginoon, lumaki silang nagpupuri sa iyo, sumasamba sa iyo, kinikilala ka na Diyos, Panginoon, tagapagligtas ng kanilang buhay. Pagpalain mo sila, ang kanilang mga magulang, patuloy silang mapalaki ayon sa iyong salita at kalooban. We entrust their lives unto you, Father God. We honor you, Lord. We praise you, we glorify your name. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen. Okay, lakad lang mga bata. God bless you all. Amen. Amen. Praise God. Ayan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos. At ngayon po ay fourth Sunday na, no? Ng Marso. Ayan. At next month ay Abril na. Mabilis po ang panahon. Bukas makalawa ay December na naman. At mabilis talaga. Ano? Amen. So sa oras na ito, dadako na po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At ihanda natin ating mga puso, ang ating mga espiritu at ang ating mga tainga sa pakikinig ng salita ng Diyos. At ito po'y dadali ng ating kapatid, ang ating one of the elders ng ating simbahan. Palapakan natin ang Diyos sa buhay ni Sister Arlene. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. At ito po ang fourth Sunday kung saan ang ating pa rin pong pag-aaralan is about harmony or unity. Ayan po. Again po, basahin po natin yung 1 Corinthians 1:10. Ako po tayo sa ating main verse for today, 1 Corinthians 1:10. Sabi po dito, now I plead with you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, and that there will be no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. Sige po, tayo po ay yumuko at tayo po ay sandaling manalangin. Father God, thank you, Lord, sa araw na ito, Panginoon, na kami dinako mo sa bahay-sambahan na ito, Panginoon, upang makinig ng iyong kapahayagan, Panginoon. Thank you, Lord. Bigyan niyo po kami, Lord, ng matabang puso, Panginoon, na kung saan ang aming maririnig ay isang mga binhing mapupunla sa aming mga puso at magagamit namin, Lord, lalago at magagamit sa mga panahong kailangan namin ito. Lord, marami pong salamat for you made this day a blessed day, Panginoon, because gagamitin mo po ang bawat isa, Panginoon, upang ang mga kapahayagan na maririnig namin ay magamit namin, Panginoon. Thank you, Father God, for this message, Lord, at alam ko po, Panginoon, na gagamitin mo lamang ako ng iyong mouthpiece, but you will be the one to speak in each and every one of us in this morning, O God. Thank you, Lord. We call this day blessed because you are the ones who give us the blessing, O God. Thank you, Lord. We praise you. We glorify your name. Amen and amen. Pinamagatan ko po ang lesson natin ngayon ng a call for unity. Amen.
may pagkakatawag po ang bawat isa sa atin para tayo ay magkaroon ng unity. Ayan. So, balikan po natin yung mga napag-aralan natin for the past 3 Sundays. Nung una pong Sunday, ang tinuro po sa atin ni Bishop is about the keys to build unity. And ano nga daw po ba ang purpose ng unity? The purpose of unity is to work together to achieve a common goal or purpose. Ayan. Then, on how to build the unity, napag-aralan din po natin that there should be a better teamwork. There should be a sense of belongingness and increase the passion. Kailangan may passion tayo na maki-unite tayo sa bawat isa. And napag-aralan din naman po natin, na nabanggit po ni Bishop, what are the causes of disunity? Kung may unity, may disunity. Andyan po yung unforgiveness, isolation, pride, and disobedience to our God. To our God, ayan. So, yun po yung mga causes of disunity. So, on second Sunday po, ang tinalakay po ni Reb Stella ay magkaroon tayo ng renewal of mind, renewing of mind. Na kung saan, sa Romans 12, tinutukoy po dito yung mga karakteristik na kung saan tayo daw po ay magkakaroon ng harmonious relationship kung tayo po ay papabago sa ating Panginoon. At can we all agree that ang buhay Kristiyano ay pabago ng pabago? Pabago ng pabago tungo sa image ni Christ na gusto niyang makita niya sa ating buhay. Amen po? Hindi po isang snap lang ang pagiging Christian. Nasabi nga po ni Pastor Albi last week, it comes with a price. Harmonious relationship is not that easy. Amen po? Hindi siya madali eh. Kasi iba-iba tayo ng ating mga pag-uugali. It comes with a price. A price of what? Having your time. Mag-aalat ka ng time sa iyong mga kasama. For example, sa family mo, as a church member, sa mga kasama mo sa group, you must allot a time. You must allot your effort, your energy, your talent, so that ang bawat isa ay magkakaroon ng harmonious relationship at magkakaroon ng unity. Amen po? So, then last Sunday, ang ating pong topic is about teamwork makes the dream work. Amen? Kapag po tayo ay may mga naisin, sabi nga po, kapag ka isa lang ang gumagawa, weak siya, mahina. Pero pag marami po tayong gumagawa, nagkakaroon ng bond, nagiging strong. Yung nagagawa ng isa, yung nagagawa ng marami, ay hindi kaya magawa ng isa lamang. Amen po? So, teamwork makes the dream works. Yan po yung ating topic last week. So, this time is, again, a call for unity. So, babalikan po natin yung mga story sa Bible. Mabilis lamang po nito, para ma-refresh natin yung ating mga history ng Old Testament at saka itong recently, yung mga napag-aralan natin about stories of the Bible that fosters unity. Number 1 is the life of Nehemiah, kung saan si Nehemiah, sa Nehemiah 3-4, he was tasked to rebuild the walls, the walls of the walls and the gates of the Jericho. So nung time po nito na kung saan si Nehemiah ay isa po siyang cupbearer. At during that time, nagkaroon siya ng desire. Basahin na lamang po natin ang mga chapters na to sa Bible, i-recap ko na lamang po. Si Nehemiah po ay nagkaroon siya ng desire na i-rebuild yung kanilang walls. Kasi during that time, nabalitaan niya na siya na yung lugar nila ay
yung lugar nila that time ay burned at maraming mga dapat i-repair. So, God answered Nehemiah's prayer and helped the Jews. So, during that time, may mga distraction sa paggawa, sa pag-rebuild ng walls. At isa na nga po doon yung kanyang kaaway na, yung mga distraction na isa po yun si Sanballat na kung saan dinedestruct siya. Si Sanballat po ay isa sa governor during that time na kung saan sinasabihan niya si Nehemiah na hindi mo kaya i-build yung walls. Pero during that time, the Lord provided materials to Nehemiah. The king has provided for the timbers, the necessary materials to rebuild the gates, as the original timbers had been destroyed when the city was burned by the Babylons. Many other repairs can be made with the cut stones. No? So, nag-provide po ang king. Kung babasahin niyo po ang history ng Nehemiah, nagsimula po ito sa desire, sa puso ni Nehemiah, na may rebuild ang walls. At inumpisahan niya po ito sa prayer. At yung pong prayer na yon ay nasagot dahil po ang hari po during that time ay nagkaroon ng favor kay Nehemiah through the Lord Jesus Christ. To the Lord. Sabi po ng, mababasa po natin sa Nehemiah 3-4, nag-provide po ng mga gamit, materials, ang hari. Sa ano po ngayon, sa modern day, si Nehemiah po ay naging parang project coordinator. Kumbaga sa construction, siya po ay naging foreman. Or siya po ay isa sa nag-direct nung kung paano i-rebuild ang walls. And the Lord also provide labor. Kasi po during that time, kanya-kanya po sila ng mga ginagawa. Ang sabi po dito, the surrounding regions of the walls, no? Even the priests from Jerusalem, even the goldsmith, even the perfume makers, the Levites, the temple servants, guards of the gate, merchants from Jerusalem, Jericho, Tekoa, Gibeon, all of those nagtrabaho. Hindi po ito parang, ay sila lang kasi sila lang yung talented. Kanya-kanya po sila ng part. Kanya-kanya sila ng ginagawa. Sa portion na yon, ang mga taga-temple servants ang nagtrabaho. Sa isang portion, perfume makers, even the perfume makers. In this story of Nehemiah, tinuturo po dito na kahit sino, kahit ano pang antas mo sa buhay, may role ka. Sabihin niyo po sa katabi niyo, may role ka. Ayan. So, dito po sa story ni Nehemiah, pinapakita po dito na kahit sino, kahit na ikaw ay kumbaga sa lowest rank in society, may part ka na dapat gawin. Amen? Ayan. Sige po, susunod po natin sa story ng nating babalikan is the story of Noah and his family building a boat. During the time in Genesis 6, the Lord called Noah. Amen. Si Noah po ay nag-respond sa calling na yon ng Panginoon na mag-build ng ark or boat. Malaking barko or ark. Na kung saan, kung si Noah po ba ang gagawa nito, makakaya niya ba? Kay Noah po binigay yung instructions kung gaano kahahaba yung timbers, yung kahoy, kung ano yung mga sizes na gagamitin. But he involves his family. Amen? Hindi po kakayanin ng ama ng tahanan kung siya lamang. Kailangan po dito ay sama-sama. May anak, may asawa,
na kasamang gagampan yung tungkulin na binigay ng Panginoon. And indeed, natapos nila ang ark. At yun nga po, no, during the time ng malaking pagbaha, yung family lang nila ang nakaligtas. Amen. Kung babasahin po natin yung istorya ni Noah, isa po itong history kung saan siya ay pinagtawanan din ng mga tao. Yung mga taong nagmak sa kanya, pinagtawanan siya, kasamang naanod sa tubig. At sino lamang po ang nakaligtas? Basahin po natin ang story of Noah. Ayan po. Yung kanya lamang pong pamilya. And yun nga po, babalikan natin yung history niya. Ulitin natin, hindi po to kaya ni Noah mag-isa kung hindi niya kasama ang kanyang pamilya. Amen. Hindi po kakayanin ng head ng church kung hindi po natin sasamahan. Amen po. So, sa story po ni Noah, pinapakita po nito na everyone is a member of the family. It's very important. Yung role natin is very important. So, balikan po natin ang Joshua naman. Joshua 6, it's about the marching around Jericho. Ito ay istorya na kung saan ang mga Israelites ay tinawag upang yun nga, mag-march around Jericho upang ibigay ng Panginoon yung Jericho sa kanila. Ang lugar na ito, no? Sorry. So, during that time, there were sorry po. Sakit lamang po. Sakit lamang po. Ayan. So, during that time, kung mabasahin po natin yung Joshua 6, sino po ang tinawag dito? Si Joshua lamang po ba? Amen. Hindi lamang po si Joshua. Tinawag po dito ang kanyang mga kasama upang mag-join, upang mag-march sa kabuuan ng walls. The Lord, acting on the instructions from the Lord, the Israelites marched around Jericho for how many days? 7 days, and conquered the city when its walls miraculously fall. Sa mata po ng tao, yung ginagawa nila ay parang kamangmangan. Ano ba naman yun? Umiikot-ikot lang sa wall. Pero kapag ang Panginoon po ang nagbigay sa puso natin ng instruction, tayo po ay susunod. Amen? And truly, when the people obey, during the time, nung nag-obey sila sa instruction ng ating Panginoon, on the 7th day, the walls fell down. Amen? Dahil sila po ay nag-obey. Walang puso ng pagrereklamo. Because that's the instruction that the Lord had given to them, they follow. God wants man to put his faith into action. Amen. And during that time, makikita po natin, in the story of Joshua 6, hindi lamang sila prayer, hindi lamang sila faith na nasasabi lang ng kanilang mga labi, kundi they put what they believe into action. Sabi nga po, faith without action is dead. So during the time, what they did was to trust God alone and to follow His instruction. God would do it to answer our faith. Sometimes God uses foolish things, no? Parang iikot lang, parang sa mababaw nating kaalaman, pangunawa. Pag inisip natin, paano namin makakonquer itong napakataas na wall na to?
Lord, ganito lang po ba? Iikutan lang namin for 7 times? But hindi nila pero pag sinunod natin ang instruction ng Panginoon, at the perfect time, kasi may perfect timing ang Panginoon, we just have to follow, we just have to act on it. Amen po? The fall of the walls of Jericho is a grand reminder that God fulfills what He promises. So when they actually came to enter and claim that land, regardless of how much time passes, maalala nyo kung from Egypt, 'di ba, nagpalaboy-laboy ang mga Israelites saan? Sa desert, sa Parang. This is the start of God's giving them the promised land. No? Regardless of how much time passes, God will always make good on His promises. Ayan. Tandaan po natin yan. So meron po ba sa atin na ang tagal-tagal na natin sa desert, sa Parang, nag-iintay tayo ng pangako ng Panginoon? Ang sabi ni Lord, in my perfect time, just obey my instruction. I will give you what I have promised. Amen po. In God's perfect time, ginagawa ng Panginoon ang kanyang pinangako. So, God is the one who will deliver His people, and God will fulfill His promises. The Israelites simply needs to trust, wait, act on it, and obey. So, on the fourth story on the Bible na kung saan makikita natin ang unity is when Gideon was used by God to conquer their enemies. Now, during that time, Gideon was used by our Lord to cut Israelites from the sin of idolatry. Kasi during that time, sa kapanahonan po ni Gideon, napakarampan po ng idolatry. Siguro maaaring, kung babalikan niyo po ang history niya, during that time sila po ay outnumbered ng mga kalaban, ng mga Midianites. Sila po ay nagtatago sa mga kuweba, sila ay pinahihirapan. So during that time, when crunch time comes, kahit sa panahon po natin ngayon, sa panahon nandun tayo na sa tingin natin ay may pagkagutom, inaapi ka, physically, emotionally, financially, wala ka. During that time, sabi nga po dito, ang mga karamihan ng mga, kung babalikan natin story nung panahon na yon, marami sa mga Israelites ay nagsumasamba sa idols. Kung ano yung ginagawa ng iba, ginagawa na rin nila. Yung mga hindi naniniwala sa Panginoon, parang sila ay nadala. At during that time, Gideon was used by our Lord, to prove to Israelites that He is alive. To prove to Israelites that there is a God that will deliver them from idolatry and from the enemies. As a leader of the Israelites, he won a decisive victory over a Midianite army kahit na sila ay 300 lamang. Kasi ang mga kalaban po rito ay libo-libo during that time. At ito po, ng kwento rito, ang Panginoon po ang nagpupumili ng 300 qualified. Pag sinabi pong qualified, ibig sabihin, the best of the best soldier during that time. Kasi they started from 22,000. Sabi ng ating Panginoon, ang dami pa rin, 22,000. Naging 10,000 na lang. Kaya lang, out of 10,000, sabi ng ating Panginoon, ang dami pa rin, 10,000. Ayokong sabihin nila na nanalo kayo dahil marami kayo. Kundi, nanalo ang troop ni Gideon dahil may Diyos. May Panginoon, may Diyos na tumakdang sila ay manalo during that time. So, from 10,000, it came down to 300. Amen?
So, the Lord chooses those 300 soldiers na uminom sa tubig sa pamamagitan ng palad nila at they sleep like a dog, sabing ganyan. So, those 300 men were the best among the people of Gideon. And the Lord, blesses them and caused them to conquer their Midianites enemies during that time. So, basahin po natin yung story ni Gideon. At isa po dito, ang balikan natin, yung story naman pang number 5, is about the story of a paralyzed man brought to Jesus by his friends. Ayan, Mark 2:1-12. Wag na po natin, balikan nyo na lamang po sa inyong mga bahay yung medyo mahabang story niya. Pero to cut the short, ito po yung story na kung saan yung pong paralitiko ay hindi po yung pong grupo ng paralitiko na kung saan andun ang Panginoong Jesus sa isang tahanan, ay hinugos na lang nila from the roof deck. Doon nila dinaan sa taas. Ayan. Dahil hindi po siya kasya doon sa pintuan, dahil marami pong tao, hindi makakadaan. So during that time, ang mga kaibigan niya ay nagkaisa na siya ay dalahin sa ating Panginoong Jesus. At yun nga po, hinugos yung lubid pababa. At ang sabi po rito ng Panginoon, dahil yung faith ng mga nagdala sa Kanya, yung faith ng mga kaibigan niya, yon ang nag-cause kay Jesus upang pagalingin ang paralyzed man. Amen? Our prayers, tandaan po natin yung mga panalangin natin sa ating mga kababayan, sa ating mga kapamilya, sa ating mga churchmate na nangangailangan ng panalangin upang gumaling. Hindi lamang po kagalingan sa pangangailangan ng ano paman, emotional, material na bagay. Our prayer is a very strong bond, kung saan hindi maikli ang kamay ng Panginoon upang hindi niya tayo pakinggan. Tulad po ng story ng paralyzed man, na kung saan ang mga kaibigan niya, maaring it is binded by the love to their friend, the love for each other. So, isa po sa nagbabind ng unity ay ang pag-ibig. So, during that time, kung makikita po natin dito sa pinapakitang picture dito na the paralyzed man had po siya, napagaling during that time. Dahil po sa pananampalataya ng kanyang mga kaibigan. Amen. So, Jesus calls for unity. Yan. Tayo po ay tinatawag niya. Naririnig niyo ba ang ating Panginoon? Tinatawag niya tayo. He calls us for unity. Sabi niya po dito sa John 10:16, paki-flash po, John 10:16. I have other sheep which are not of this fold. I must bring them also. And they will hear my voice, and they will come one flock, one shepherd. So number 1, Jesus calls for unity. He spoke of there being one flock, one shepherd. So meron pa po daw mga sheep na sa other fold, pero sabi niya, gusto ko magkaroon ng isang flock. Isang flock, tayo po yun. The Lord wants His flock to gather in one fence. Tayo yun. Because our shepherd, our Lord, our Jesus, our shepherd, isa lamang po kasi yung ating tinitignan ng ating Panginoon. At ang nais niya, magkaroon po ng pagkakaisa, unity. Yun po ang ating nabasa sa John 10:16.
Number 2, John 17:20 to 23. John 17:20 to 23. I do not ask on behalf of these alone, but for those also who believe in me through their word. Okay. That they may also be one, even as you, Father, are in me and in you, that they also may be us, so that the world may believe that you sent me. Verse 23. 22. The glory which you have given me, I had given to them, that they may be one just as we are one. I in them, and you in me, that they may be perfected in unity, so that the world may know that you sent me and love them, even as you have loved me. Okay. Number 2 po dito, sabi po dito, sa ating nabasa, he prayed fervently that his believers be one. Tayo daw po ay maging isa sa pananampalataya. Maging ang ating pong pananampalataya ay nakatuon sa ating Panginoong Hesukristo lamang. Magkakaiba man po tayo ng ugali, magkakaiba man po tayo ng nakalakhang way of life, ngunit ang pag-iisip natin tungkol sa ating Panginoong Hesukristo ay nagkakaisa. Amen po? That He is our Savior, He is our Redeemer. He come to this world to give us life. Amen? Yun po ay hindi mababago sa bawat Kristiyano. Okay, number 3 po. Punta po tayo sa key verse natin ng number 3. Ephesians 2:13 to 16. Punta po tayo sa Ephesians 2:13 to 16. Sabi po dito, but now in Christ Jesus, you who once were far off have been brought near by blood of Christ. For He Himself is our peace, who has made both one and has broken down the middle wall of separation, having abolished in His flesh the enmity, that is, the law of commandments contained in ordinance, so as to create in Himself a new man from the two, thus making peace. Verse 16, and that He might reconcile them both to God in one body through the cross, thereby putting to death the enmity. So dito po, sa ating mga talatang nabasa, sinasabi po rito that Jesus died for unity. His death on the cross broke the wall of division. So, sino po ang naniniwala na hindi lamang po na ang pagkamatay ng Panginoong Hesus ay hindi natin dapat bigyan walang saysay. That every time na nagkakaroon tayo ng hindi pagkakaunawaan, hindi disunity or nagkakaroon tayo ng sigalot or hindi magandang event dito kung saan tayo ay nagkakaroon ng pag-aaway, nandun yung pride, nandun yung jealousy, yung cause ng pagkamatay ng ating Panginoon sa cross ay hindi natin nabibigyan ng halaga. So church, the Lord is calling us for unity because that is one of the cause kung saan siya ay nabayubay sa krus. Huwag po natin bigyan ng baliwala ang kanyang calling na to sa atin. Binibigyan niya tayo ng instruction. A call for unity is not just parang hearsay na narinig natin sa Bible. It is an instruction from Jesus Christ. Na kung saan, sabi nga dito sa ating mga nabasa, He gave His life. He shed His blood on the cross upang ang kanyang church, ang kanyang flock ay magkasama-sama at magkaroon ng unity or
harmony. Ayan. So number 4, John 16:12 to 13. John 16:12 to 14. Sabi po dito, no? I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. However, when He, the Spirit of truth, has come, He will guide you into all truth, for He will not speak on His own authority, but whatever He hears, He will speak, and He will let you things to come. Ayan po. He will glorify me, for He will take of what is mine and declare it to you. 15, all things that the Father has are mine, therefore I said that He will take up mine and declare it to you. Verse 16, a little while and you will not see me, and again, a little while you will see me because I go to the Father. Dito po sa verses na ito, ay tinutukoy po dito ay ang Holy Spirit. Dito po sa ating mga talatang nabasa, no? Tinutukoy po dito that Jesus sent His Holy Spirit as He promised to guide the apostle and His people into all truth. Ayan. So, sa dito po no, sa mga talatang ito, pinapakita po dito na ang ating Panginoong Jesus, nung Siya ay nawala, nag-a-appoint po Siya. He sent to us the Holy Spirit to guide us. And to guide all His people, not only the apostles, no? In this present time, tayo po, kaya po tayo pagkakailangan po natin ng guidance, andyan po ang Holy Spirit. Amen. Siya po ang mag-guide sa atin. Kausapin po natin ng Holy Spirit kasi pagka po may mga panahon na in doubt tayo, may mga decision tayo sa buhay na hirap tayo mag-decide whether to go or not. Andyan po ang ating andyan po ang Holy Spirit na kung saan ibinigay po sa atin ng ating Panginoong Jesus nang Siya po ay pumunta na sa langit at nag-join sa ating Ama. Amen po. And number 5, Ephesians 1:22 to 23. I'm sorry, bago po sa Ephesians, Acts 2:38, 41 and 47. Sabi po dito sa Acts 2:38, then Peter said to them, repent and every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Ayan. Next verse, for the promise is to you and to your children. Okay, hindi lamang po sa atin, kundi sa ating mga anak. And to all who are afar off, as many as the Lord our God will call. 40, and with many other words, he testified and exhorted them, saying, be saved for this perseverance generation. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. So, 47, praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily those who are being saved. So, Jesus adds save to his body. No? Nagdadagdag ang Panginoon sa kanyang flock. As we also being part, sabi nga po, no, the harvest is plenteous but the laborers are few. Kung tayo po ay magiging laborer to help save one body at a time, one soul at a time. No? Dahil the Lord Jesus Christ is calling us to be part of that, to be part of the body. And one of the main purpose natin ay maging laborer niya. Maging laborer kung saan tayo ay maging kabahagi sa
papalaganap ng kanyang salita upang marami ang makarinig at makatanggap sa ating Panginoong Jesus. When people obey the gospel, they are added the Lord to His church. Ito po yung nabasa natin sa Acts 2:38 to 41 and 47. They become member of His one body. Sino po dito ang member of the body of Christ? Taas ang kamay. Amen. Tayo man po ay kamay, tayo man po ay ulo, paa, bewang. So lahat po tayo ay miyembro ng isang katawan. Hindi po kaya ng mata kung wala ang paa. Kung hindi ka makakapunta sa isang lugar. I mean, hindi po kaya ng isang parte lang. Sabi nga po, no, there is no lone ranger thing. Mahirap po ang mag-isa. Amen? Kaya tayo po ay binibigyan ng mga kasama. Number 6 po, no? Basahin po natin ang Ephesians 4:11 to 16. Ephesians 4:11 to 16. And He Himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers. For the equipping of the saints. Tayo po yun, ini-equip po tayo ng ating Panginoon. For the work of mystery, for the edifying of the body of Christ. Amen? So, ini-edify po tayo ng ating Panginoon. Verse 13, till we all come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God to be a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Ayan. Verse 14, that we should no longer be children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine, for the trickery of men in the cunning craftiness of deceitful plotting. But speaking the truth in love may grow up in all things into Him who is the head of, which is Christ. Ayan. So, from whom the whole body joined and knit together by what every joint supplies, according to the effective working by which every part does its share, causes growth of the body for the edifying of itself in love. Amen po. So sa ating pong mga nabasang talata, sinasabi po dito that we have various functions or our functions designed to lead in the unity of faith. No, we have a different functions na kung saan ang bawat function na to, sabi nga, some are apostles, some are teachers, pastors. Ginagamit po tayo isa-isa. So ano po ba ang talento natin? Tayo po ba ay isang teacher? Paggamit po tayo sa ating Panginoon. Tayo po ba ay apostle? Paggamit po tayo. Kung tayo po ay priest or pastors, tayo po ay paggamit sa Panginoon. We must use our talent for the edifying of the church. Nasabi nga po dun sa nabasa natin sa previous verse, na parang hindi na parang mga bata pa, na kung saan itos ng paniniwala na ganito, punta tayo. At pag sinabi ng ganito, ay punta tayo doon. Hindi natin masabi kung ano yung tama at mali. Pero kung merong nag-guide sa atin, dahil nagagamit, natututo tayo, hindi na tayo basta-basta masasway yung faith natin. Because alam natin yung foundation na kung saan tinuturuan tayo, natututo tayo. Amen po? So, paggamit tayo at matuto rin tayong mag-accept ng teaching. Amen? Magkaroon po tayo ng teachable heart. Hindi parang pagka tayo po ay tinuturuan, ay alam ko na yan. So, marami po tayong pang mga bagay na dapat malaman. Amen po. So, have a teachable heart kung saan hindi na po tayo parang bata na, yun nga, natotoss around kung saan. And sabi pa po dito, no, inspired apostles and prophets to reveal the truth of God. There were evangelists, pastors, teachers to teach the truth of God. Amen. So, number 7, basahin po natin ng John 15, 1-2 and 6. Ayan.
I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away. And every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. Okay. So sa pagkakabasa po natin nitong mga talata na to, pinapakita po dito na yung po daw, yung pong mga sanga na kung saan ay hindi na namumunga or wala nang silbi, kinakat na po yon. Sino po dito mga mahilig sa farming? Ayan. Di po ba, kapag tayo ay may mga aalagang halaman at hindi na po napapakinabangan ang mga branches, anong ginagawa natin? Tinitrim po natin. Pinagsasama-sama natin yun. Sabi po dito sa ating nabasa, they gather them. Tinitrim po natin, inaalis natin, winawalis natin, at sinusunog na lamang. So number 7 po, sabi po dito, Jesus calls the unfruitful. So disciples who do not bear fruit are, cut off. So ayaw po nating ma-cut off. So gusto po natin ay manatili sa piling ng ating Panginoon. Manatili sa kanyang mga bisig na kung saan tayo po ay magbubunga. Nais po na nating maging mamunga? Ayan. So, ayan po, manatili po tayo sa ating Panginoon. Ang sabi nga po, I am the true vine. At kung sino man ang nakakonect sa Kanya ay lalago at mamumunga. So, we do not want to be like that dried branches na kung saan ay puputulin, itatapon at ibe-burn. So gusto po ng ating Panginoon, ang buhay po natin ay maging kaaya-aya, kung saan tayo po ay araw-araw nagagamit niya at tayo po ay naging mabunga. Sabi nga po nung mga napag-aralan natin, nabasa po natin, yung pong ating mga talents, yung gifts ng Holy Spirit sa atin ay stewardship issue, na kung saan hindi lamang ito for show. Our gifts are not just for show. Amen? It is not to amaze others. Not to put God in a box. He works on His mysterious ways in our lives. So, each of us must complement each other. Parang sa husbands and wife, each of them complements each other. Sa isang pamilya, each of us complement. May kahinaan ako, kalakasan mo, may kalakasan ka, kahinaan ko. Pagsamahin natin ang ating mga talento, makakabuo tayo ng isang magandang halimbawa na kung saan yung ating goal na magamit tayo ng ating Panginoon ay magiging fruitful ang buhay natin, Let us not be proud. Let us not compete with each other. Let us employed in serving one another because no one is sabi nga po, lone ranger. Amen. So, sa ating pong conclusion, yan. Ating conclusion po sa ating mga, maikli na po yung aking teaching, pasensya na po, pero alam ko po na sa maikling teaching na ito, meron po tayong matututunan. Our conclusion is, the moment we accept Jesus Christ, we are now part of the body. Amen po? Taas ang kamay. We are all part of the body. Amen. We cannot just pick and choose. Do not look down onto others. And at the same time, don't envy others. Kasi ito po tayo we are here in this situation, so wag po nating i-look down yung iba. Wag din naman po nating kainggitan yung iba dahil magkakaiba po tayo magkakaiba ang talento, magkakaiba ang pinanggalingang upbringing ng pamilya. God placed each member as part of the body, So, as a vital role, we have a vital role to play.
So don't live for ourselves. Have a mindset of a servant. So anong gagawin natin ngayon? Join a group. Kung wala ka pang group, join a group. Amen? So who is willing to join a group now? Amen. So kung saan tayo ay mapapalago, tayo ay alalakas, tayo ay magiging kapaki-pakinabang. Amen? Sige po, tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat, Lord, sa maikling mensahe na kung saan, Lord, you reminded us to unite, Panginoon, and to use us, to use our talents, O God, to complement each other, Lord. Father God, we thank you, Lord. And Lord, sa araw na ito, again, we commit ourselves, Lord, to be part of one body, one mind, one spirit, Lord. And Lord, we this day, Lord, we proclaim, Lord, again, that in our heart, Lord, hindi po kami mag-isa. Kami po ay magkakasama. Ako po ay kabahagi, Panginoon. Kabahagi, Panginoon, ng inyong body, O God, kung saan ako po ay may role na ginagampanan. Father God, thank you for reminding us once again na ang mga talentong ipinagkaloob mo sa akin, Panginoon, ay kailangan kong gamitin upang, Lord, to give glory unto your name. And, Lord, ang mga talents na to, Panginoon, ay sama-sama namin, Lord, na gagamitin upang ikaw ay maparangalan sa aming buhay. Marami pong salamat, Lord, for reminding us about unity and your call to us to unite. Lord, thank you, O God, for this day that, Lord, we know that you made this day, Lord God, to remember, O Lord, na kung saan we have a great part. We have a great part, Lord, sa church na kung saan kailangan ang aming service. Kailangan kami, Panginoon. Marami pong salamat, Lord. We praise you, O God, this morning. We glorify your name. Amen and amen. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. Pinagpala ba tayo ng Diyos? Amen. Truly, we are called for unity. Tayong lahat ay tinawag ng Diyos para maging isa, para magkaisa. Bakit? Ang sabi na Ephesians chapter 4, we have one God, one Father, one Lord, one Spirit. Ano po? So kaya ang Diyos nating sinasamba sa lugar na ito ay isang Diyos, isang buhay na Diyos, at isang makapangyarihang Diyos. Amen po ba? Sabi mo sa katabi mo, meron tayong iisang Diyos na tayo ay tinawag para magkaisa. Para sa isang pamilya yan eh. Balikan mo, Goy, yung conclusion. Ano? Ang ganda po nung huling word. Kahapon po, di nalaman ko nga nung last Sunday, parang may natalisod dyan kasi yung dating may pintuan nating kahoy dyan, nilagay na sa harapan. Hindi pa naalis yung nakaangat. No? Di ngayon, tinitiktik ko po siya, parang nakakaisang oras na ako dahil nag-iisa ako. Tapos nalaman ko kay Sister Lynn na yung ilang tatay natin ay gustong kung may pipintahan dyan. Sabi ko, sige, papuntahin mo sila. At nung pumunta sila, tinitiktik ko na, kaya lang, nag-iisa ako. So kaya ang ginawa ko, nung dumating sila, pinintahan ko muna yung harapan natin doon. Nang dumating yung ilang tatay natin, 4 sila o 2 muna, sabi ko, tiktikin niyo na muna yung sinimulan ko. Siguro ilang minuto lang ako nawala, pagbalik ko, tapos na. Ang bilis, no? So kaya tingnan natin, sabi riyan, don't live for yourselves. Huwag kang mabuhay na sa iyong sarili lamang. Have a mindset of a servant. Join a group. All of us has a vital role to play. So bawat isa sa atin, meron tayong kanya-kanyang dapat gampanan, no? Hindi ko po talaga trabaho yung magtitiktik. Nakakapagpinta naman ako dahil nung nasa US ako, diyan po ay, kung ikaw ay 5 kayo nakatira sa loob ng bahay, lahat yun, wala yun magapo, nasa trabaho. May tigi-tigis ang sasakyan yun. Ganun po sa US. Ako, maiiwan sa bahay. Nandun ako sa bahay ng ate ko. Dahil wala naman akong gagawin doon, maghapon kang nasa bahay, yung pastor natin kaibigan doon, gumagawa siya ng mga bahay, remodel yan, inaayos niya.
sumama ako. Kaya minsan yung mga bahay namin pinipintahan doon, mga dobleng laki nung pinakamalaking bahay sa loob ng Aragol, 3 laki pa noon, no? Pinipintahan namin. Nakakapagpinta ako. Ngayon, kahapon, nung napintahan ko na yung konti, sabi ko, Brother Dan, kaya na magtuloy si Brother Richard, yun. Kaya makita natin, naging 4 sila, ang bilis po na nagawa yung dapat pintahan sa harapan. Tuwing Sabado, doon lamang sila available. Kaya sabi ko, may mga pipintahan pa tayo dyan. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. So don't live for yourselves. Huwag ka lamang mabuhay para sa nag-iisa ka. Tandaan natin, no man is an island. Walang taong nabubuhay na ikaw lang mag-isa. We need each other. Amen. Kailangan natin ng isa't isa. At pag tayo nagtulong-tulong, mabilis nating maisasagawa ang isang bagay. Kaya nga, unity is strength. Unity is strength when there is teamwork. No? Ang pagkakaisa daw ay kalakasan yan kapag merong teamwork and collaboration. Wonderful things can be achieved. No? Mga kamanghamangang bagay ang ma-achieve natin. Maisasakatuparan natin, magagawa natin. Kaya nga, dito po sa ating ministry, praise God, ang Diyos ay nagdadala, katulad nung isang mensahe kanina ni Ate Arlene, ang Diyos daw ay nagdadala ng mga tupa para dalhin sa kanyang kawan na may pastol na mag-aalaga sa kanila. Kaya nga, salamat sa Diyos sapagkat ito po ang plano ng Diyos sa bawat isa sa atin, katulad ng isang pamilyang nabanggit ko kanina. Sa pamilya, siyempre may mag-asawa, kung may ginagawa yung ama o ina at meron siya mga anak na nakasama pa nila sa loob ng bahay, pag binigyan mo sila ng kanilang parte na dapat gawin sa loob ng bahay, mabilis na maisasagawa ang lahat ng bagay. Amen po ba? No? So mabilis yung mga matatapos, katulad ng example ko sa inyo kanina. Kaya salamat po sa Panginoon sapagkat ang bawat isa sa atin, katulad ng mga example kanina, no? Especially kay Gideon, nakita po natin sa Book of Judges, chapter 6, pag binasa nyo po yung aklat ng hukom sa Lumang Tipan, ay 120,000 soldiers ang kalaban ni Gideon during that time. Napakarami. Samantalang sila 32,000 against 120,000 soldier. No? Ngayon, ang sabi ni Lord, Gideon, ang dami nyo, 32,000. Baka pag nagtagumpay kayo laban sa mga Midianites, isipin ng mga kasama mo na kaya kayo nanalo laban sa kaway dahil sa marami kayo. Ganito, mag-announce ka. Sabihin mo sa mga Israelita, lahat ng duwag, lahat ng takot, umuwi na. Kaya nung mag-announce si Gideon, yung 32,000, nabawasan ng 22,000. 10,000 na lang ang natira. Nakita ng Diyos, sandali, Gideon, marami pa rin kayo. Baka akalain na makasama mo na kaya kayo nagtagumpay dahil marami pa rin kayo. Sige, susubukan ko. Dadaan kayo sa batis. Lahat ng iinom na parang na sayad ang bibig sa tubig, ibubukod mo. Iinom na parang aso. Pero yung iinom na sa kamay lamang, ibukod mo rin sila. Kaya yung 10,000, nabawasan ng 9,700. Ang natira, 300. So yung 300 na yon ang ginamit ng Diyos para lumaban sa mga Midianita. At yun nga, nagapi ng mga Israelita sa pangunguna ni Gideon ang 120,000 soldiers sa pamamagitan ng 300 tao. Amen po ba? Dito ay pinapakita ni Lord, no? Na diyan, pag binasa niyo yung Book of Judges, hindi naman sila nakipagtagaan nakipagpanaan, hindi. Dahil nga, nakiisa sila sa sinabi ni Gideon na kapag nakita nyo o kung hinipan ko na ang trompeta o yung shofar, no? Binasag ang banga, sundin nyo at gawin nyo yung gagawin ko, sabi ni Gideon. So lahat ng mga Israelita, nakatingin sa kanya, nakawat sa kanya, nakabantay sa kanya, kung ano yung gagawin ng leader nila, gagawin nilang lahat. Nagkaisa sila at dahil doon, nagkagulo ang mga Midianita, sila ang nagpatayan. No? Kaya alam nyo, pag tayo nagkakaisang magpuri sumamba sa Diyos, pag tayo nagkakaisang gumawa sa gawain ng Panginoon, magtatagumpay tayong lahat. Amen po ba? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah! Diyan ipinapakita pa rin, God is not after the quantity. Ang Diyos hindi siya after sa dami. No? God is not after the quantity, but the quality. Yan. Hindi sa dami, kundi sa quality. Kapag tama ang puso,
tapat at malinis ang kalooban na maglilingkod sa Diyos, ang Panginoon ay malulugod at pagpapalain niya tayong lahat pag tayo ay nagkakaisa. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Praise God. Kaya nga po, malapit na ang ating anniversary sa Mayo, no? 2 buwan na lamang. And next month, meron tayong camp, no? Dito po gagawin nyo. Mamaya i-announce pa po. So, purihin po ang Diyos. Tunay nga po na kapag ang isang pamilya, sa isang tahanan at sa pamilya ng Diyos, dito po sa atin, kapag tayo ay nagkakaisa, makikita po natin pagtatagumpayin tayo ng Panginoon. No? Andun ang blessing ng Panginoon, andun ang favor ng Diyos, andun ang kabutihan ng Diyos, andun ang pagpapala ng Panginoon. Kaya patuloy nating isa puso't isa isipan ang diwa ng pagkakaisa. At yun nga ang panawagan ni Pablo, di ba? 1 Corinthians 1:10, mga kapatid, no, magkaisa kayo sa puso't damdamin sa inyong layunin para mawala ang pagkakabahabahagi. Ayan, yung disunity. Kailangan magkaroon daw ng pagkakaisa. Nakikiusap siya na mabuhay kayo na nagkakaisa. Kaya nga purihin po ang Panginoon. Muli natin palapakan ng Diyos. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Umawi tayo kay Lord sandali. Sige po. Upang yung spirit natin lalong mabuhay. Kung tandaan nyo po, nung first Sunday, umawi tayo ng kasama natin ng Camellia, Sagana, Paranaque, Tagapasig, na nagkakaisa. Ano po? So awitin natin in unity. We dwell in unity. Sabi ng Psalms 133 verse 1, behold how good and how pleasant it is when brothers together in unity. Kapag ang magkakapatid daw ay nagkakaisa. Napakagandang tignan ang nagkakaisang kapatiran. Ayan. Amen. Sige po, awitin natin. Minor. Sige po, palapak natin ang kamay natin sa Panginoon. Hallelujah! Unity, we dwell in unity. La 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 la. In unity, we dwell in unity. La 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 la. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell in unity. In unity, we dwell in unity. La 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 la. In unity, we dwell in unity. La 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 la. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell in unity. In unity, we dwell in unity. La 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 la. Unity. Magkawak-awak po na yung kamay. Amen. La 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 la. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell. Sing unto the Lord, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord, sing unto the Lord. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the God is great. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. For God is great. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Amen. Hallelujah.
Yes, Lord. We are here, Lord. Through our God, we shall do valiantly. It is He who shall tread down the enemy. Will sing and shout His victory. Christ is King. Our God has won the victory And set His people free. His word has slain the enemy. The earth shall stand and see that through our God we shall do valiantly. It is He who shall let down the enemy. Will sing and shout His victory. Christ is King. Our God has won the victory And set His people free. His word has slain the enemy. The earth shall stand and see that through our God we shall do valiantly. It is He who shall let down the enemy. Will sing and shout His victory. Christ is King. Christ is King. Christ is King. Hallelujah! Palapakan natin ng Panginoon. Amen, amen. Sabihin mo sa katabi mo, makiisa ka. May bahagi ka sa kaharian ng Diyos. Tagumpay mo ay tagumpay ko. Tagumpay nating lahat. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Sige po, maupo tayong lahat. Praise God. Purihin po ang Panginoon. Amen. Sige po, tayo dumako sa isang malagang gawain. Ang tahan ng ating pastor. Dodong. Amen. Praise the Lord. So tayo po ay dadako sa pagbibigay. So kanina po napakinggan natin yung napakagandang mensahe. So habang nakikinig po ako, yung effect ng victory is blessing. Amen. And the effect of blessing, yun po yung ginagawa ng Diyos sa ating buhay sa ngayon. Amen. So yung unity po sa ating pagbibigay, kailangan din po nating magkaisa. So bago po yun, basahin po natin sa 2 Corinthians chapter 7 verse 9. Chapter 9 verse 7. Bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya. Maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. Amen. So ano po ba yung benefits pag tayo nagbibigay? Una, God will protect your blessings. Amen. So, poprotektahan ng Diyos yung pagpapalang tinatamasa mo, diba? Dahil ang sabi sa Malakay, diba? Hindi niya hahayaan na masira ng kaaway ang iyong mga pinagkakakitaan. Amen. Ano po ba ang pinaka-number 1 na blessings na ibinigay ng Diyos sa atin? Una, yung lakas mo. Pansin mo, pag wala kang lakas, nakakapag-produce ka pa ba ng wealth o ng kayamanan sa lupa? Diba? Hindi na. Minsan, nakahiga ka na lang. Tama? Nananalangin ka sa Diyos. At ang unang biyayang binigay ng Diyos sa tao is yung lakas. Kaya ka nakakapagtrabaho, yan yung iniingatan ng Diyos. Kaya karapat-dapat lang na tayo ay nagkakaisa na nagbabalik ng para sa Panginoon. Amen? Kaya nga po, yun yung gustong ingatan ng Diyos. Pangalawa, God give you peace. Amen? Pansin nyo, dito sa mundo, kahit maraming tao, maraming pera, wala pa rin kapayapaan. Hindi sila secure, para akala nila marami silang bodyguard. Pero ang totoong nagbibigay kay Lord, yung totoong na born again, pati ang bulsa. Di ba? Kahit maliit man yan, malaki, pag galing sa puso mo yan, at galing sa pagsunod mo yan, igagrant ng Diyos yan, at yan po ay pagpapalain ng Panginoon. Amen? So, gusto ng Panginoon, bigyan ka ng kapayapaan sa pagbibigay. At kapag ikaw po ay nagbigay, God will bless you. Amen? Pagpapalain ka ng Panginoon, physical, at maging emosyonal, pinansyal, ang pagpapala po ng Diyos ay palaging sa iyo. Amen? So yun po yung gustong ibigay ng Diyos, and God will bless you from inside and outside. Amen? Pagpapalain ka ng Panginoon, yung inside mo, yung puso mo, magiging payapa, kahit konti lang yung iyong kinikita, sakto lang, pero nakakapagbigay ka ng tama. At ang Diyos po natin ay Diyos na tapat.
Hindi niya tinitignan yung malaki o yung maliit. Ang tinitignan niya yung galing sa pagsunod mo. Amen. Galing sa pagsunod mo, ano po ba yung kailangan na galing sa pagsunod natin? Ang sabi po sa Malakay chapter 3 verse 10, di ba? Bring all the tithes into the storehouse so that there'll be enough food in my temple. If you do, says the Lord of heavens, our armies, I will open the windows of heaven for you. Ano po yung bubuksan ng Diyos? Yung windows ng langit. Sinong gustong buksan ng langit, ng bintana para ibuhos ang pagpapala? Sino pong gustong bumukas ng langit para sa'yo? Ang sekreto ano? Ito po yung sekreto. Ang sabi diyan, I will pour out a blessing so great you won't have enough for room to take it. Try it, put me to the test. Yun, ilagay mo daw. I-test mo daw ang Panginoon. At anong gagawin ng Lord? Bubuksan niya ang bintana para sa mga pagpapalang nais mong makamtan. Amen. Kung ikaw po ay kulang, kung merong nararamdaman, at kung gusto mong sumagana ang biyaya at pagpapala mo, ang sikreto is itest mo ang Diyos sa lahat ng mga bagay na gusto mo lalo sa pinansyal. Tayo po'y pumikit at manalangin. Amo namin Diyos na buhay na makapangyarihan. Lord, salamat Panginoon sa buhay ng bawat isa. Lord, narito ang bawat isa na magkakaloob ng kanilang mga ikapo. Pagpalain mo sila Panginoon. At tunay nga o Diyos, anuman mga bagay na kanilang itatanim, ikaw po ang magbalik nito Panginoon ng siksik, ligil at umaapaw. Dahil sinabi mo Panginoon kung ano ang itaninim ay siyang aanihin. Pagpalain mo ang bawat isa. At tunay nga o Diyos, anuman ang kanilang mga tinatangkilik ay patuloy mong ingatan at protektahan. At tunay nga o Diyos, ang biyaya mo ay palagi nilang maranasan at lalo na o God ng kanilang pisikal na katawan na ginagamit namin sa pang-araw-araw ay punay nga o Diyos na ikaw ang proteksyon nito Lord. Salamat ng marami, pinabalik po namin ng pinakamataas na papurit pagsambat pa sa salamat sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hold the universe in your hands, yet you chose to be the one on the cross. You created everything with your words, yet you chose to be the one. You chose to be the one. Your life for all, my King and Savior. Took the fall so we could live. Your life for all, my King and Savior. You rose again and we believe that you deserve all glory, everlasting glory. You alone are mighty. You alone are worthy to be praised. Over all creation, we sing of your salvation. Glory to the King of heaven. The cross displayed the love you have for all. Inviting sons and daughters back into your home. And every breath you breathe, you provide. And you hold
is no turning back. We will follow you with all our lives. We will sing. We will follow you. We will follow you. Come on, sing this with us. Everything that we have. We will follow you. Make this your prayer tonight. There is no turning back. There's no turning back. With all our lives we will sing. We will follow you. We will follow you. We will follow you. Glory, everlasting glory. You alone are mighty. You alone are worthy to be praised. Over all creation, glory to the King of heaven. Glory to you, Jesus. Praise. Amen. Sige pa, dadako po tayo sa announcement. Ayan po. For tomorrow po, at 7:30 p.m. po, we will have our prayer matters po. And our weekly, ang weekly po natin gawain, Leaders and Workers Spiritual Feeding po at 8 p.m. po ng Tuesday. And then Wednesday po, 7 p.m. midweek po. Dito po tayo sa hall po natin. And every Fridays po, 7 p.m. sa soaking po. Every Thursdays po, 7:30, Tinig ng Pag-asa. Yung mga upcoming events po natin, ayan, sa April 17 to 19 po, we are inviting everyone po sa atin pong J Blue Family Camp. Dito po yan sa ating church, entitled Occupy Till I Come po. So everyone po is encouraged to join. Ang fee po natin would be 1,000 pesos po para po sa adult, and then the kids po, 5 to 12 years old will be 500, and kids below 4 years old po will be free. So, meron pa po tayong ilang weeks para po tayo mag-prepare and para po tayo ay mag-ipon for our registration fee. Ayan, and please don't forget to follow, like, and subscribe our social media sa YouTube and FB account po sa ating Jesus Be Lifted Up Church. Yun lang po. Ayan, additional announcement po, we'll be having our leaders and workers meeting po after po ng service. And we will be having our 5 minutes groupings po para po makapag-sharing po tayo. So, kuha po tayo ng 3 max praise. Maximum of 3 po para makapag-share po ang bawat isa.
Praise. You know po mga nanay, magsama-sama na lang daw po yung mga mothers po.
Sige po, muli natin pasalamatan ang ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ is us. And give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ is Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give Tayo po ay manalangin. Lord, salamat sa iyong mga salita, Panginoon, na narinig namin sa umagang ito, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na wala kaming magagawa, Panginoon, kung wala ka sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, salamat sa iyong salita, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na magagawa namin ang lahat ng bagay, Panginoon, kung kami mayroong pagkakaisa, Panginoon. Lord, salamat sa iyong salita, Panginoon. Nawa po ito, Panginoon, ay baonin namin sa aming pag-uwi, Panginoon. Bitbit namin ang kapayapaan, pagpapala na nagbumula sa iyo, Lord. Ikaw, Panginoon, ang maitaas sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, ibalik po kami, Panginoon, sa linggo, Panginoon, na bitbit ang kagalakan sa aming mga puso, Lord. Salamat, Panginoon, at ingatan mo kami, Panginoon, sa aming pag-uwi, Panginoon, sa aming kanyang-kanyang bahay na uwian, Panginoon, Lord. Samahan mo kami, Panginoon, sa aming buhay, Lord. Salamat, Panginoon. Pinabalik namin sa iyo ang papuri at pasalamat sa matamis na pangalan mo, Jesus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom. Peace be upon us in Jesus' name. Amen. God bless you all. Magkamayan po bawat isa. Gloria, shine out in glorious. Make it louder, Jesus, we shout your name.